guys. Yan, so last na gala here in Hong Kong. Oh, si Pastor Romy. Pastor Romy. And guys, so dito daw kami pupunta. And last jamming in Hong Kong or last gala in Hong Kong because tomorrow I will sleep in the airport because tomorrow morning is my flight at 9 a.m. 9 a.m. So I want to be early in the airport so that I will sleep there. Yeah. Shoutout po sa mga taga Hong Kong. I will miss Hong Kong. Yeah. May mga lumang gusali din pala dito. Kasi yung mga ganyang building na yan. Ano pala, apartment yan. Michelle Cagada, si Luz, sir, hello, musta na kayo? Musta ka na po? Okay naman. Medyo okay pa naman. Yan, shout out for Morning Dark Shadow from Saudi Arabia. Winter Bear, shout out sa iyo dyan, Winter Bear. Salamat sa iyo, Winter Bear. Yan, shout out. Shell Sonyo, maraming salamat for tuning. Yan. Babalik na si Dark Shadow tomorrow. Iiwan na ang Hong Kong. I love Hong Kong. Opo, pauwi na ako ng Pinas. So, di ko nga alam kung anong pwedeng ipasalubong sa kanila eh. Bob de Mesa, hello po. Baby de Mesa, ayan, Baby de Mesa, shoutout sa iyo. Melda Pascua, good morning. Good morning sa buong team. Ayan, Mami Melda, maraming salamat. Ayan. So, enjoy ko na. Pero bala ko sanang pumunta ng Xiao po. Para ano na. Habang maaga pa. Gusto ko nang pumunta doon. Yan, Resabella Rosales, good morning po. Good morning. I think nasa ano kayo no? Saudi Arabia. Saudi is morning pa lang ngayon, pero dito sa Hong Kong is afternoon. Resabella Rosales. Enjoy day po. Yes, enjoy po natin. Enjoy lang ang buhay habang nabubuhay kasi minsan lang tayo mabuhay sa mundo. Once na matapos yung mundo, tapos na. Diba? Enjoy lang. Habang buhay. Habang nabubuhay. So, nandito kami sa Kuwait daw sila. Kasama mo si Ate Marites. Opo, Ate Marites, shout out daw. Ate Marites. Hi. Yes. Ayun yung Ate Marites niya, abangan niya. Mukhang wala pa kaming channel, pero Bahala kayo kung gusto nyo na kung chismosa. Okay na. opo, parang style Manila lang. Dito pa kami sa palengke na. Parang Manila lang siya, pero malinis. Malinis talaga siya. Wala kang ang palengke dito malinis eh. May mga building, may mga damit-damit kasi ano yan? Tawag dyan, mga ano yan? Apartment. Oh, parang Manila lang pero yung tao hindi. Rizabella Stories. Kailan po kayo uli mag-upload ng part 12? Pagbalik namin parang Quiapo lang. Hindi, malinis. Hindi iba, pangit ang Quiapo, marami sa Quiapo. Malinis dito. Dinilinis talaga daw dito. Pero parang Quiapo lang. Parang may mga Pilipino din.
Kumuting ka. Pilipino din po. Oh, Pilipino daw pala. Tess, saan pa kayo? Pilipino din siya. So nga, Pilipino din dito. Yan guys, Rizabel Orsan. Ingat po idol. Ingatin po kayo. Jay po. Tara, kapi almusal tayo guys. Maraming salamat Winter Bear ha. Cash mo na lang yan. I-Gcash mo na lang yan. Kape mo na yan. 300? Wala na, tumaas na. Pilipino. Ang alin? Ano yun? Ang bus. Alin kukunin natin ito? Ate pa. Mababa ako. May Yung ganyan. shout out sa 18 viewers natin yan. Anong kasi? Ano daw? Yan ganyan ate sa pangalawa. Yan, Diba? yan. Ganyan lang. Yung iba-iba. O ikaw, ganyan Basta, yung gusto may mo. dala kang pera. Hmm? May dala ka. Hmm. Payra mo na. Isang ganyan. Alin sa'yo? Ito Isa, sa'yo. oo. O, one more. Opo. Taburan tayo sa... Ano mo lang, Kay? Dalawa, di ba? Nag-ako Alin yun. sa'yo? Ito sa'yo, di ba? Dalawa. Oo, Okay, one dalawang more. ganito ate. Isa pang ganyan. Ito, masarap na ito. Nakalimutan ko na yung last. Almond. Yan na yung iyan mo. Pasalubong. Hindi pa sana nga ako bibili ngayon. At... Ano ka nito? Ano yung best seller mo pa dyan? What is your best seller? The best. Si Ate Marites nyo, mag-Bicol ba naman dito sa Hong Kong? Try mo na lang yung isa. Ayan o, yung may pink. Ate, That yung one. yan yung may pink. Okay. Hindi, yung isa yung mix. Yung blue. Ah, yung mix. Ayan, Sige, yan. sige. Ah, diba? Parang mix. Buti na lang nagtatagalog yung cashier. Tinagalog si ate. Chinoy yan si ate. Chinese. Chinese. 36. Pwede na. Ano lahat ate? Bayaran kita sis pagdating sa ano. $108. 105. 8 lang, hindi pa tanggalingan ni ate. 105. Talaga taas na talaga. Talaga taas. Ayan. Ate May Channel. Ayan. Shoutout sa iyo, Ate May. Michelle Cagada, shoutout po. Ayan. Ayan. Hi. Si Ate Marites nyo. Ayan. Please support our channel. Sino po may gusto? How much this one? 120. So 120. Kasi lahat ito. KP mo. Oh, what time uwi mo po? Bukas pa naman pero bukas mamaya sa airport na ako matutulog. Bakit? Nandito ka rin ba, KP, sa ano? Sa Hong Kong? KP mo, nandito ka rin ba sa Hong Kong? Shout out sa 16 viewers natin dyan. Ay, dumadami din tayo dyan, guys. Abangan niyo po. Ito. Quezon here. Ayan, Quezon City pala si ano. Ayan. Chinoy yung ating cashier. Nagtatagalog, nagcha-Chinese. Yan. Ay, ate daw. Hi, Mama Rita. Naka-live main ka po. Hi, Ha? oo. Naka-live ka rin? Hindi. Ako naka-live. Ayan, bibili siya dyan yun. Hello there. Hi. How are you? Oh, may mga ano din, oishi. Ay, kompleto sila yung doon sa likod. Lahat ng Philippine, ano lang dito, operator. So dito po sa Hong Kong, meron po talaga Okay, guys. store ng Filipino food. Dito ang Philippine store. Ito yung Dito sa Philippines. Jordan. Oo nga. Kasi tingnan niya guys, yung Cobra, energy drink, ayan, Sito, ayan, Coconut milk. Mountain Dew, coconut milk. Ayan. Pero yung Ovaltine, $8. Chinese na. $8 guys. Ah, ito. Bigyan ko lang kayo ng presyo.
Kasi ito guys, times 7 yung pera ng Hong Kong, di ba? Yung corned beef natin. Yung cheese whiz dito, 23 times 7, di ba? 140. So, ganun guys. Pag naluto ng bibili ako ng Mm. Hindi pa siya. O, tingnan mo yung pabango ko, Atlantis nandito. Dala Philippines. Oo, Dala Philippines. Uwi sila. US dollar po ba? Ayan. Paano nga yun? Alin? Mamaya ko na ilabas kung dadalhin. Sige na. Ay, bagoong. Diniilan, alamang. So, ang alaman po dito nakaganito garapon. Ayan. Sa atin po naka-plastic. US dollar po ba sa inyo? Hong Kong dollar dito kasi nasa Hong Kong lang naman kami. Ayan. Hindi. May luto din sa kanila. Yung ano yan ate, yung doon saan bagong barrio Ate, saan banda yung Saan crispy fries? Saan sila naman nag-ano ng ano? Galing sa Hong Kong. Ay, sa... Hindi, sa Philippines. Oh, ayan guys, papakita namin sa inyo. O, tingnan nyo yung binibili. Tingnan nyo guys yung bingo. O, 13 times 7 yan. Huwag mo na kasi i-convert. Para hindi ka masyado mamahalan. Oh, so mahalan dito. Siyempre, nag-ano naman sila. Siyempre, Padala naman sila. Yung transportation yan. Oo, paano yun? mahal naman talaga. nila sa costume yan, no? Oh. Ito, chippy 5 pesos. So, 35 na siya. Sa atin, 17 lang. Okay lang naman yun. Pilipino talaga. Oh, ito, Pilipino din to. Ayan. Yes. Andito na. Thank you. So yun guys, pinakita ko lang sa inyo. So dito po, nung pagpunta po namin dito, wala kami mga bitbit. Ako 7 kilos lang yung dala ko. Ngayon po, pabalik kami. Hindi ako maganda o gaga ng bitbit kasi ang dami nilang padala. Grabe. Eh siya na to, oh, grabe. Napaka-generous nila, mga Pinay dito sa Yeah. Hong Kong. Ang daming ipabibit-bit. Sabi ko nga guys kung hindi nila kayang bitbitin, ipabitbit nila sa akin, di ba? Tapos dediretso na ako ng Bicol. Para lang antay-antay. Doon din ako din. Oo. Mamasahe naman sila hanggang Bicol. At di ako lalabas ng... Pastor Buds, alalahanin mo ha. Hindi ako Alalahanin mo. Hindi ako lalabas sa Maynila ng 5 buwan. Alalahanin mo, wala akong tubo ha. Oh, ayan. Kuwait din po kasi palag. Guys, survey lang. Kung mag-vlog ba ako, susuportahan nyo ako yung video vlog. Yung ganito. Kung mag-vlog ba ako, another channel, susuportahan nyo ba ako guys? Yung para ipapakita ko sa inyo yung mga ano ng lugar. Shoutout po 18,000 viewers natin dyan guys. All over the Philippines yan. I'm here now in Hong Kong. Pag mag-commute ka, oo nga, malulugi kang bumili. Pero kung pera dito, okay siya. Baba. Ayan. Kaya dapat walang compute guys. Para hindi ka malugi. Ako kasi, Ikaw manghinayang. ako nanginayang kasi nagko-compute ako. Huwag mo kwentahin. Kasi ako nung una ganun din. Kaya lang, pag maganda naman yung para may remembrance ka naman na naka-Hong Kong talaga. Pwede naman itong bilhin sa Pilipinas. Kaya lang wala namang... Ayan. Plastic. Ayun pa plastic nila dito. Yan yung plastic nila dito guys. Malalaki. Sa atin ang plastic namin, mga ganun lang. Maliliit. Ayan. Hindi, depending ano pa. So 100%. Manoy, next time uli pagbalik mo. For yun. Yasay ka nga ni Kipi mo. Si Kipi mo ay nasa Quezon. Yan. Babalik na ako dyan Ayan. Guys, sa mga gusto pong makipag-meet up kay Dark Shadow dyan sa Manila, nandyan ako bukas. Nandyan ako bukas. Ayan. Gusto niyo lang po ako makita. Kung gusto niyo lang naman po. O, di ba? 70 na yan, o. Sa atin, 24 lang yan. So, Ano plastic yung sisi? Pang basura?
Mura bilhin dito sa Kuwait pero ang Pinas pa medyo mahal talaga. Yan, ganun. So, yun guys. Parang pupunta ako ng Shamshu po na mag-isa. Parang hindi ko na sila maantay. Ito guys, to yung isda. Yan. Ay, si Kison yan. Nga pala, sige. Ba't ang dami mong account, Kison yan? Ang daming account ni Kison yan. Mura bili dito sa Turismo. Kison yan, pwede ka bang tawagan? Kasi pupunta ako ng Shamshu po na mag-isa. Kasi alis na ako mamaya eh. Yeah. Pwede po bang i-chat sa akin? From Jordan ako. Di ba dalawang sa kayon? Pupunta na ako ng Shamshu po ngayon. Di na ako mag-aantay. May night boat na siya. Oo, may night boat na. Kaya hindi na kaya pag lang dyan. Sige, gawin nga kitang para Ay, di ko magawang Ayan, nagawa na kitang moderator. Pwede ka na dyan ng mga puso-puso at mga heart-heart mo dyan. Guys, oras po natin mga kaibigan. Oras ba natin ngayon? Alas 2:57 Hong Kong Standard Time. Ayan. Tawagan lang kita. What time po? Ito. Ayan ko lang sila. Mag-ano lang ako ng pasalubong eh. Ano lang mabili ko ng pasalubong doon. Saan maganda bumili na mas mura pasalubong? $20 each. Sige po, sige. Sige, so 20 each, ayan. 20 each. Di ba galing ako ng Jordan? Rolando Xiao, idol, shoutout po. Shoutout natin guys si Roland Xiao. Ayan. Roland Xiao, shoutout sa iyo dyan. Taga saan ka, Roland Xiao or Xiao? Ayan, shoutout. Uy, 20,000 viewers tayo. Di ko alam ba tayong 20,000 viewers dyan guys. Ayan, so pinapakita ko lang. So parang napipil ko guys, parang gusto nyo rin akong supportahan sa ganitong vlogs. Ayan, tayo, nagbablog na Ayan. From Jordan, 4 stop hanggang Shampu. Bakit 4 na stop? Di ba madali lang naman yun? Di ba parang 2 lang, tapos lilipat lang kami? Yung mga dito guys, parang lagi silang galit, parang lagi silang sumisigaw. No need na lipat kasi nasa red line na kayo. Oo, from Jordan. Oh. Paano? Pag sakay ko ng may IR, bababa ako ng... Hindi, mamaya. Ayan ako. Tawag na ako. Full na lang po. Sige, tatawag na lang ako. We have 20 minutes more to go sa ating live.
O, avocado ano mo. Hindi daw Ayan. siya mapait pag na yun. Eh, yung avocado dito, yung parang, Ano? Maligat daw to. yung parang Sis, maganda ba yung napipili ko? Maganda yung yan. parang naligo na, ano, babad sa tubig na, no. Yan, ito na lang po. Yan guys, magpapaalam muna si Dark Shadow sa Ate Marites nyo sa ating live. Yes. Yan, don't forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. In order for you to be updated sa lahat po ng mga video i-upload namin sa inyo. Thank you so much. Maraming salamat. God bless.